Meron akong ipapakilala sa inyo. Alam ko, makaka-relate kayo sa kanyang kwento. Bata pa lang ay biktima na siya ng kahirapan. Halos walang makain, kaya maaga siyang natutong maghanap buhay sa pamamagitan ng paggawa at paglalako ng lampara at kahoy na panggatong. Mahigit 7 kilometro ang layo nila mula sa bayan. Ganun kalayo ang kanyang nilalakad halos araw-araw sa paglalako o kaya para makapasok sa eskwela. Grade 6. Kapag walang pasok, nagtatrabaho siya sa minahan ng ginto at chromite. Medyo delikado, ngunit kailangan. Hindi siya nagpatalo sa kahirapan, bagkos ay lalo pa siyang nagsumikap para mabuhay at makapagtapos ng high school. Para makapag-aral sa kolehiyo, nagtatrabaho siya bilang CR boy sa isang disco bar sa Pagadian. Kumuha siya ng radio communication technician sa Pagadian Institute of Technology. Estudyante sa umaga, CR boy sa gabi. At di nagtagal, naging bartender na rin siya. Pag walang pasok, pinagpatuloy niya ang paggawa at paglako ng lampara para may pang-allowance. Nagkataon nang may-ari ng disco bar na pinagtatrabahuan niya ay siya ring nagmamay-ari ng Pagadian Cable Television. Kaya nang graduate siya sa kursong RCT, kinuha siya kaagad bilang cable technician. Para madagdagan pa ang kanyang kaalaman sa electronics, minabuti niyang mag-aral ng Bachelor of Science in Electronics and Communications Engineering. Tumatanggap din siya ng part-time job bilang instructor ng electronics and communications sa Pagadian Technological and Marine Sciences. Kaya nang mas stressed out sa pagiging hardworking, nagka-mild stroke siya noong taong 2003. Dahilan upang mawalan siya ng trabaho. Nang makarecover pagkatapos ng 3 taon, kinuha siya bilang systems engineer ng Unique Cable Network Incorporated. Pinagbutihan niya ang kanyang trabaho sa abot ng kanyang kakayahan hanggang sa siya na ngayon ang kasalukuyang operations manager ng kumpanya. Bukod sa trabaho, tinulungan din siya ng CEO ng Unique Cable na maisakatuparan ang kanyang nitiing makapagpatayo ng Technical Vocational School upang makatulong sa mga mahihirap. Ito ang Institute of Convergence Technology sa Bayan ng Buog, Zamboanga, Sibugay. A first-class radio telephone operator, Class B amateur radio operator, and licensed electronics technician who believes that life is what you make it. Ladies and gentlemen, Mr. Zalde Masayon Gumalang, Tesda Idol.